ina, gusto ko lang naman pumunta ng Tagaytay. Ba't dito pinadaan ng Google Map? Sa gubat na. Sa Tagaytay lang naman gusto ko pumunta eh. Dito ko dinaan. Gubat. Ayun. Dito yata. Dito yata. Right na natin. Mali. Balik. Doon pala, diretso man. Yung Google Map to. Gago! Wala nang daanan doon, dito na. Ayan. Sure na ba to? Google. May kaliwa pa na nalaman ka. Saan ba diretso na ito? Iba na to, dinaanan ko eh. Suplado? Nasa suplado na tayo. Saan na tayo? Ba't di ko pa nararamdaman ang lamig? Hindi pa ba ito Tagaytay? Ay, umuwi na ako. Gusto ko na makauwi. Tagaytay Midlands. This way. Dito daw, dito daw. Hello. Tagaytay. Po. Kanan po. Bawal dito, boss. Kanan. Private. Kanan. Dito kasi tayo din ng Google eh. Saan tayo pupunta? Private naman yung pinapadaan sa akin eh. Hindi nga talaga ang Google Map na to kasi tayo pinapadaan. Kung saan tayo pinapadaan ni Google Map. Bumalik tuloy ako. Langhiyang Google Map na to. Kung saan ako dinaan. Holy shit. Di sana nakauwi na ako kung Kalamba ako dumaan. Ba't sa Tagaytay pa ako dumaan? Kasi nakita ko 2 hours. 2 hours lang. Sa Kalamba iikot labas Dasma 3 hours. Saan ka pa? Doon ka sa malapit, di ba? Kaso nga lang, malapit. Ang pinagbibigay sa akin ni Google Map kung saan. Makabalik ako. Hindi ko nagkalamba ako, yung 3 hours na ano ko, diretso pa.
Nandito na tayo. Tuloy na natin to. Wala na tayo magagawa. Pinasok mo na yan. Hindi ito yung dinaanan namin nung una eh. Kalimutan ko lang eh. Google Map tayo umasa eh. Ayop ka talaga Google Map. Dito lang pala. Kung saan mo pa ako dinala. Talisay na to. Nasa Talisay na tayo. Tapos sarado na naman. Ano? Naku, sakit naman nun. Ayop ka talaga Google Map. Dito lang naman pala. Pinadaan mo pa ako sa private. Woo! Kalabas din sa wakas. Kalabas din. Yan na, Tagaytay. Wuha din, Tagaytay. Aakyat na naman tayo. Ma, isug-isug ka, di ma? Magsug-isug ka. Magabat. Hirap si Dube. Hirap si Dub umangat. Picture ka? Picture na. Mainit. Chill ride. Ganda oh. Yes, mano. Taal Volcano. Gina. Taal Volcano. Wala, daan lang.
Naan lang kami kasi uuwi na talaga kami. Kasi pagod na kami. Gusto ko na magpahinga. Woo! So yan, hanggang dito na lang mga katropa. Ang kapalpakan ng Google Map na to. Alam niyo yan, Google Map na yan. Shoutout nga pala sa inyo, Reggie Catalan, Koji Takagi, Marky Boy, at mga team paangat. Ride safe. Woo! So yun, hanggang dito na lang mga tropa. Please like and subscribe, share kung nagustuhan nyo man tong mga kabalbalang kong vlog, mga walang kwentang vlog. Kung nagustuhan ninyo, pa-subscribe and like naman dyan. So hanggang dito na lang mga tropa. Ride safe lagi. Ride safe always. Peace. Bye bye.